Matapos ang hinihintay na senyas, agad na pinadapa at pinusasan ng mga pulis ang lalaking ito sa ikinasang bypass operation tanghali nitong Miyerkules sa Barangay Kararayan, Naga City. Ikaw may karapatan na kumuha ka sa diri mong abogado kung hindi ka kakayahan, tatawag ka sa gobyerno. Ang naging target ng operasyon, ang kanilang kabaro na sangkot umano sa pagbibenta ng illegal na droga. Nakuha sa sospek ang hinihinalang shabu na aabot sa 47,000 pesos, mga drug paraphernalia at bypass money. Ayon sa PNP, halos isang linggong minanmanan ng mga operatiba ang galaw ng sospek matapos matanggap ang impormasyon na sangkot ang kanilang kabaro sa illegal na droga. Lately lang ini na monitor base duman sa statement ng sa tuyang station commander. So na-monitor lang siya last weeks ago. So nagkandak kita ng monitoring and may nagsumbong sa tuya and nagkandak kita ng monitoring, nagkandak kita ng series of validation and nag-test by po kita bago kita nagkandak ng bypass operation. Ma-receive kasi information coming from a confidential informant. Dahil ito na pinahaloy. So, pag-operate sa iya, pirang days lang sige ni buming surveillance, test by, yun, na-confirm na siya nagbabariwas o nagpapabaka ng pinagbabawal na droga. Agad ding binisita at binati sa matagumpay na operasyon ni PNP Regional Director, Police Brigadier General Erosito Miranda ang mga operatiba at istasyon sa pagkakahuli sa sospek. Wala umanong sasantuhin ang liderato ng pulisya sa Bicol kahit pa umano kabaro nila ang sangkot sa illegal na gawain. Number one, siyempre, ensure niya na talagang tama, so procedural, lalo kang pag-filing complaint against naman sa subject, sa suspect. And siyempre, kaibahan na naman si pag-comment niya sa mga personnel na nagtagibok ang operasyon. And saro duman ito nga ni pinapaabot yan sa tuyang regional director na ining mga gawin na ini nasala. Dahil ini dapat na magpadagos. So, sinabi man ini kang sa tuyang PNP na mayong puwang ang sisay man na personnel kang PNP na kaiba dyan sa mga illegal na aktibidad. Parehas kayo nga pagbabakal ng pinagbabawal na droga. Nasa kustodiya na ng Police Station 6 ang suspect na maharap din sa kasong administratibo maliban sa paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Jan Amador, CSN.